Hello, this is Lovely Jan and gumagawa ako ng mga educational videos and tutorials. Just check out Lovely Jan's channel. Hello guys, Lovely Jan here, and for today's video ay magkakaroon tayo ng unboxing na naman. So, may binili na naman tayo sa Shopee! Bago nyo bubuksan yung mga products nyo from Shopee guys, ay huwag nyo kalilimutang isprayan ng alcohol or mag-disinfect kayo. So, ang ating in-order from Shopee ay green screen. Oh, mura na naman to guys. With its stand, with green screen, kompleto siya. So, palakpakan naman dyan. Yes. So, nakita ko si stores, good reviews. Wala pa yung mga ilan pa lang kaming bumili. Pero lahat ng mga bumili guys ay satisfied sa naging gamit nitong green screen sa kanila. At mahirap kasi maghanap sa Shopee na magkasama yung stand at saka yung green screen. So this time, nakakuha tayo, mag-partner sila. So hindi na tayo mahihirapan. And thank you, Shopee. Sabihin natin, salamat Shopee! So ito na naman ang isang kagamitan na pwede nating gamitin from Shopee na napakamura lang. So ipopost ko na lang later yung halaga niya kung magkano. So let's start opening this green screen. Let's do this guys. Okay, cut na natin. So, bubble wrap. Last na naman. Ang store na to. Super secured. Secured siya, guys. At ang delivery ay napakadali. Nabot lang siya ng 3 days. Actually, pinakamatagal ng 3 days na nag-deliver dito sa amin from Manila to North Luzon. So, kita na natin yung karton. So, siguro stand to. Hulaan ko, stand to. One day. So, kung bibili kayo ng parang green screen talaga, yung Elgato yata. Elgato ba? Basta yun, yung brand niya, mahal. So, abutin kayo yung 3 to 5,000 with the stand. Pero ito, nabili ko lang 1K. Good quality naman na yung tela niya according sa reviews. So, it's worth it. Worth the price. Ayan, guys. Okay. Very sturdy siya. Here you go, guys. Ayan. So, set up natin later yung kanyang stand. Next ay yung mismong kailangan natin green screen. Order is portrait and landscape. Yan. So, meron din siyang dalawang additional sa loob. Hindi ko alam kung saan ang gamit ito. So, may dalawang ganito pa ulit. Yahoo! And then, yung green screen. Ito guys. Ayan. Okay. Hindi siya lukutin. Ito naman guys. Hope naka-short lang ako. Ayan. Hindi siya lukutin guys. So, isa-set up na natin for you. Ayan. So, obviously, ito yung paa. Para sa inyo, isa-set up natin ito. Okay, kung gaano nyo katangkad gusto. Ayan. Lock na namin lang. Nakaset naman na siya dati. So, lock lang natin to. Oh, natangkad siya guys. Guys, ganito siya katangkad. Hindi pa sagad to. So, may tatangkad pa yan. So, mga super, mas matangkad sa akin, 5'2" ako. So, 6 feet siguro to. Makikita nyo naman din sa pag-order yung measurement. O, pwede siyang portrait and landscape. So, ipo-portrait muna natin siya. Okay. This is it guys, ang ating green screen. Ayan. Okay. Kung natulungan kayo ng video na to, ay huwag kalilimutang mag-like, mag-subscribe at i-ring ng bell para maging updated kayo sa ating mga uploads. So, may mga tutorials tayo, educational and vlogs and unboxing na makatutulong sa ating mga YouTubers. So, that's it. This is Lovely Chan and see you next vlog. Bye!